Hi! This is Dr. Bien. Nandiyan tayo sa BF Sutak branch natin. At nakakatuwa dahil ang nagpunta sa atin ay si Maria Villia. Maria Villia, na nakita tayo sa Facebook. Say hello naman. Paano kami nakita? Kilala? Si nanay po yung nakapag-search po sa, Facebook. Okay. So ngayon, si nanay kasi ay Ilongga, 62 years old. Nagtatrabaho daw siya para sa mga Laurel. Naalala niyo yung mga dati nating politiko. Dati ba siyang diabetiko eh. Pero nung Mayo kasi, lumabas sa kanyang CT scan na hawak-hawak po natin, may mga nodules. Medyo marami-rami sa kanyang baga. Sa right lower lobe, ganun din po sa middle lobe. So, ang goal natin, hanapin natin bakit nagkaroon siya ng nodules. So, upon checking up, ito yung mga lumabas na karamdaman ni nanay. Diabetiko pala siya na may komplikasyon. Nay, magandang araw sa'yo. Magandang araw din. Ilong mo? Ay, bayong na bayong na lang. Gano'n pala katagal na diabetic? 2013. So that's about 10 to 11 years na, no? Okay. Ang reason kung bakit nagpunta ka sa akin, hindi lang dahil sa diabetes mo, kundi yung findings nga sa'yo. Bukod doon sa nodule, sa baga mo, may isa pang finding sa'yo eh. Ano yon? Liver. Anong problema sa liver mo? Yung bukol. Ayun. Nagkaroon ng bukol sa atay na nakita nila sa CT scan ulit. Sa ito po. So, tinignan natin yung kanyang laboratorio na kung tawagin ay AFP or Alpha Fetal Protein. Alam mo kung ano resulta? Paano ba sa Iloilo ang Ilonggo ang mataas? Mataas masyado yung numero mo, more than 1,000. Eh, ang normal, nasa mga 5 to 6 lamang. No? So, doon na yung nag-worry. Mahanggod. Mahanggod. Okay. Pero, tinutulungan natin si nanay to manage her diabetes, also to help yung problema niya sa atay. Ganun na rin yung sa baga. Okay, kwentuhan mo nga kami, Nay. Dati ka ba may bisyo? Wala. Hindi. Okay. Ano mga nararamdaman mo dati? Sumasakit mo? May sumasakit na sa'yo? Ano lang? Gilid ko. Sumasakit. Ngayon? May sakit ako sa bato eh. Eh ngayon, sumasakit pa ba? Umpisa lang. Yung isa? Mm-hmm. Ano mga nararamdaman mo sa ngayon? May pagbabago pa yung 10 beses na nagpapasyal ka sa clinic natin. Good. Anong pagbabago? Nag-6 na hours ko. Na ganun? Lumakas. Lumakas? Yeah. Ano pa? Tapos parang hindi na ako nahapo. Hindi na nahapo. Alright. So kung makikita natin si nanay, unang-una, hindi siya naninilaw. So pwedeng ilapit natin siguro para makita natin si nanay. Eh ano? Hindi naninilaw si nanay. And that's a good sign. Pangalawa, wala naman akong nakakapangbukol din sa kanya at hindi naman sumasakit. Wala rin siyang manas. Mukhang malakas din. At balak mo na bang bumalik sa Iloilo? Nandun ba yung pinagtatrabahuan mo na taga Texas ba yun? Diyan sa Muntinlupa pa. Ah, so babalik ka ba sa pagtatrabaho o hindi na? Doon. Nagtatrabaho pa rin. Nagtatrabaho ka pa din? Ako lang isa eh. Caretaker ako ng balay. Balay, ah, that's good. So, caretaker. So, alagaan din natin yung katawan mo. Tama? Payuhan mo nga yung iba na ano ba ang kakainin nila? Bachoy ba? Hindi. Eh, sa Ilonggo, bachoy, di ba? Bachoy. O, eh, sa Batangas, ano, Bulano, di ba? So, yung ba ang bagay na dapat kinakainin? Sabihan mo sila, Ilonggo ha? Ano? Anong dapat kinakainin? Mga laswa lang. Laswa. Ano pa? Isda. Isda. Mga inihaw, mga isda. Ganun mo. Okay. Gulay. Tapos, in-steam na nga mga gulay. At saka, ano, isda. So, masasabi mo ba, Nanay, Cynthia, na mas better ka ng iba? Oo. Pasalamat tayo kay Lord sa taas.
Hindi, Ilongga. Nagpasalamat ako sa Diyos nga nag-ayad ako sa tulong ni Dr. Kim. Okay, salamatan mo rin si Maria Pilia dahil dinalaka niya dito sa atin. Nagpasalamat ako kay Bilia, dinala ng Kim. Uligar ako na. Uy, naiiyak si Bilia. Bilia, ikaw ang magsalita ka doon. Sabihin mo, oh, sige, ano yung nasa loob mo? Dala po, umaling na po si Nana. Magtuloy-tuloy pa po ang kanyang naglaas ng katawan. At maraming maraming salamat po daw sa pagpulong po sa akin sa nanay ko. Okay. Nakita ko, napakaswerte ni Nanay Cynthia. Hindi lahat ng anak out there very supportive sa magulang nila. Amo ko nga kaoperahan. Gusto nila maghanap ako na ng alternative doc. Kaya naghanap ako sa Facebook. Bago matulog, hanap ako ng hanap. Nakahanap ako ni Dr. Bien. Sinubukan ko. Eh ngayon, gumaling na rin ako. Sa awa ng Diyos.